again to my channel. This is Annabelle's Vlog. Welcome again sa inyong lahat and thank you po ulit sa inyong pagbisita sa aking munting bahay. And today, meron po tayong gagawin. So, sana magustuhan niyo ito, okay? So guys, nakikita niyo ba yung suot ko ngayon? Ito ay ang ating using this mask every day. So here in Korea, nakita niyo ba itong lace na to na nakasabit dito sa aking mask? This is an accessory. Yan siya, mga guys. Accessory na nakasabit dito sa face mask natin. So ang gamit nito is, yan guys, itong lace na to is for us na kapag hindi natin gamit itong mask na to, is nakasabit siyang ganyan. Hindi kung saan-saan natin nilalagay, no? So, dito sa Korea, very famous or popular itong lace na to. So, gagawa tayo nito. Sundan nyo lang yung video na i-upload ko. Okay, so, yung unang-unang materials na kailangan natin sa paggawa nito is itong nylon siya na sinulad pero medyo makapal ang dating niya. Ganito siya. Yan. So, nylon siya, mga guys. And then, kasi dito sa Korea, set na siyang mabibili. May kasama na siyang ganito, locker. Diba? Kasi kailangan to para sa pag-lock, pagagamitin mo na siya. Ito siya. And then, kung wala namang ganito, pwede naman kayong mag-avail ng yung pwedeng gamitin niya. Kung walang ganito, pwede naman ibang material. Basta yung procedure lang ng paggawa, sundan nyo lang. Okay? Mahaba na siya. Malapit na akong matapos. Okay. So, pakita ko sa inyo kung paano siya ilaw. Mahaba na siya. So, konti na lang. Pwede na natin siya tulan. So, you need scissors also. Okay. Para cut itong shell niya.
Kasi guys, autumn na rito sa Korea. So, I chose this color because it fits to the autumn season. Okay, here in Korea, when autumn comes, some popular color you may see are yellow, dark brown, red. So, yung mga ganitong kulay, okay? Autumn colors. Kasi autumn na rito sa Korea. Kaya